Palang araw mga ka-MP, welcome to my vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga dahilan kung bakit nalulugi ang mga namamakyaw sa construction. Bibigyan ko kayo ng 10 dahilan. Para nais mong ikaw ay hindi malugi, ay inihiling ko sa iyo na panoorin at tapusin mo ang video na to. Dahil sisigurado sigurado ko sa iyo na mayroon kang matututunan. Kung nais mong may matutunan, ay inihiling ko na tapusin mo ang aking video. Nang sa ganon, ay hindi mangyari sa iyo ang nangyari sa akin. Bakit nalulugi ba ang mga namamakyaw sa construction site mula umpisa hanggang pagkatapos? Ito ay binabase ko lang sa aking mga naging experience before. Nang sa ganon ay hindi na isa inyo ito mangyari. Kaya pala kay John Oliver Amores, kay Architect Marvin Rigachuelo, mga dati kong kasama sa trabaho sa Paranaque, mga kabats ko, Bats 2003, Section 4, sa mga kapitbahay ko dyan sa Caloocan, shoutout sa inyong lahat. At sa mga magiging subscriber ko pa, shoutout sa inyo. Sana dumami pa tayo lalo. One tips, kapag kayo ay mamamakya, huwag kagad magbibigay ng presyo. Kahit na nagkukwentuhan lang kayo ng kausap mo na may-ari. Ang pinaka-importante dito ay una mong puntahan ang site. Kasi alam mo kung bakit. Halimbawa, nakapagbigay ka na ng presyo, tapos sa drawing nyo lang pinag-usapan, eh yung site pala ang layo sa kalsada. Kailangan pa mag-howling. Unang-una, kung hindi mo na ilagay sa presyo yung pag-howling ng materyales, eh automatic yun. Unang-una, isa na agad sa dahilan na baka malugi ka na agad. Two tips. Kailangan gumawa kayo ng kasulatan ng iyong mga gagawin at ng ipapagawa sa inyo ng may-ari. Kasi kung halimbawa, minsan may hindi ka na ilagay, tapos yung may-ari eh tumawad, eh pakisuyo na lang. Doon ka na may mahihirapan. Paano kung sakto lang yun na ibigay mong presyo? Kaya hanggat maaari, gumawa ka ng kasulatan na lahat ng scope of work, tapos total price, dapat naka-indicate lahat doon. Nang sa ganon, hindi mo pagsisiyan ito. 3 tips. Kailangan yung ating ginagawang trabaho ay dapat maayos yung pagkakasunod-sunod. Halimbawa, nakapag-asintada na tayo, dapat isunod mo na dyan yung mga iaabang na electrical works, tsaka plumbing works, bago pa magpalitada. Kasi pag nakapagpalitada na, mag-grinder na naman, yun yung isa sa dahilan ng pagka-delay ng trabaho. Or, ito yung madalas na nangyayari sa mga karamihan nating namamakyaw. Kasi, yung pagkalkula sa bilis mo bilang ikaw ay namamakyaw. Paano kung halimbawa, ang nakuha mong kasama sa trabaho, ay hindi ganun kabilis at hindi ganun kasanay. Na-compute mo na, base lang sa iyong bilis. Paano minsan hindi ka nakakapagtrabaho dahil ikaw yung kausap ng boss o kaya ikaw yung nag-aasikaso ng mga materyales, madalas nakikipag-usap ka na kasi ikaw na yung nangontrata . Ang nangyayari niyan, yung nakuha mong trabador, yung nakuha mong kasama, hindi kayo magkapareho ng kilos at galaw. Ayun, pwede na rin yung maging dahilan ng iyong pagkalugi. Tips. Kapag tayo ay mag-start na ng trabaho, iwasan natin yung pagkakamali. Kasi pag nagkamali tayo, ay madedelay yung ating trabaho. Pati yung ating materyales ay masisira. Baka singilin pa tayo ng may-ari. Imbis na tayo kumita na, ay magbabayad pa tayo. Tips. Ito yung pinaka-importante. Maling panahon ng pag-start ng trabaho. Halimbawa, nag-start ka ng trabaho ay tag-ulan. Naghuhukay ka. Ngayon sa paghuhukay mo, biglang umulan, siyempre guguhan lupa. Buti kung hindi ka pa nakakapagtayo ng bakal, madali lang. Kung halimbawa nakapagtayo ka na ng bakal, siyempre kailangan mo linisin to kasi hindi naman pwedeng basta buhusan mo na lang, lilinisin mo pa. Siyempre, doble-doble abala at saka mahirap maglinis na. Kaya hanggat maaari, mag-start tayo ng trabaho ng layout, dapat tag-araw para hindi tayo mapirwisyo ng ulan. 7 tips, pagka-delay ng materyales. Dapat kasi halimbawa ikaw yung namamakyaw, bago mo pa gamitin yung materials, 1 week before pa lang na gagamitin mo siya, naipabili mo na sa may-ari dapat. Number 8 tips, pagiging maselan ng may-ari. Kaya minsan kailangan natin kilalanin yung may-ari sa ginagawa natin kung maselan ba. O kung hanggat maaari yung ating trabaho, panatiliin nating matapos ng maganda. Para hindi na tayo nagkakaroon ng pagtatalo pagdating sa may-ari. Kasi pag nakipagtalo tayo sa may-ari, wala rin tayong mapapala kasi ang pinaka-importante, ganda na natin yung ating trabaho. 9, maling pagsasaayos
ng scope of works at presyo ng trabaho. Kasi, halimbawa, nag-i-start pa lang kayo, ang presyo mo ay napataas agad dun sa excavation. Pagkatapos, dun naman sa bandang patapos na, ay napaunti. Ngayon, nag-i-start ka ng pag-billing, first billing nyo, excavation, akala mo kumita ka na. Eh, ginastos mo na ngayon agad yung pera. Eh, paano yung mga susunod nyong trabaho? Kuunti pa lang yung naipresyo mo. Pagdating dun, mag-ano ka na, baka wala ka nang maibayad sa yung mga tao. Ayun, pwede pa rin yun. Kaya ang mahalaga, nasala mo ng maayos yung, halimbawa, nagpresyo ka ng excavation, concrete works, mga CHB laying. Dapat yan nakaayos ng tama. Napaka-importante yan. Kasi, halimbawa naman, nag-start ka ng excavation, mababa na ipresyo mo. Eh, ang usapan nyo ng may-ari, per billing. Kung magkano lang yung usapan nyo ng per billing, yun lang yung babayaran sa inyo. Eh, paano kung mababa na ipresyo mo sa excavation? Sa umpisa pa lang, wala ka na agad ibabayad sa mga tao mo. Pag wala ka na ibayad sa mga tao mo, syempre, iiwanan ka ng tao. Yun yung nangyayari kung minsan nawawalan tayo ng kasamahan. Tips number 10. Ito na yung pinakahuli, yung back job. Ano nga ba yung back job? Ito yung mga trabaho na binabalikan. Kaya hangga't maaari, importante ay ayusin natin ang trabaho natin mula sa umpisa. Nang sa ganun, wala na tayong babalikan trabaho. Kasi pag may binalikan tayong trabaho, imbis na nasa ibang lugar na tayo o imbis na sa ibang site na tayo at kumikita na doon, kapag binalikan natin yung trabaho na, ibig sabihin, kumbaga, pag binalikan natin, parang libre na yun. Kumbaga, para lang hindi ka masira sa may-ari at para bigyan ka pa uli ng panibagong trabaho, babalikan mo talaga yun. Kaya importante na yung trabaho natin ay galingan na natin. Sa bawat araw na tayo ay magtatrabaho, galingan na natin, gandahan na natin para maging proud sa atin ng may-ari. Ayan mga ka-MP, kung nagustuhan mo ang aking video at may natutunan ka, baka pwede naman ako mag-request sa iyo. Paki-like, share and subscribe naman ang aking video at paki-hit na rin ang bell button para ma-notify kita sa mga susunod ka pang video. Hanggang sa muli, ingat!